guys. Hello. Tatay bagong device dre. Kani siyang phone is order na ako sa last week. Naka-sale na siya. Model ni is Vivo Y20s. So kani siya original price niya is nas mga 8,000. 8,500. Pero kani siya kaya naka-sale man nas mga 7,000. O yung internal storage is 128GB o nasa 4GB of RAM. So natin siya ay Helio G80. So itong videohan o itong i-unbox ng phone. So as you can see, ako na siya nabisukad. Ay ang model ay kuhan, shipping. Sales G80. So, na-notice na ako yung box video kuhan ay ipit siguro ni siya. Nantag-okay ang phone guys. No, naka-video man siya. So, kung na-damage, pinanato siya i-report sa Shopee. O na may office din sa GNT. So guys, kung mag-order galing mo o device online bisan official store na sa Vivo, Huawei, Oppo, sure good siya nga i-videohan o naka-seal good siya tanan. Okay. So, na-unbox. Tapos yung butang guys. So, na-ang guys. So, sinyado ko siya guys. Na siya mga kuhan pero wala layo okay na. So siya 5,000 mAh, G80 nga processor, 18 watts nga fast charging o sign fingerprint, same as mga sa Xiaomi nga phone. Na siya ay for purest blue V2038 yung model. So yung storage is 4GB of RAM of 128GB of storage. Sarang siya brand guys. So pagod siya na brand sa card. Ikan pag ini sa Vivo. Laban sa ulong sa idong kato na upikas kay busy si kuan may sa dito bala sila pakakot mo ko ako ra isa dito na So diri na iyang as usual yang kondom or TP case, yang panundot o nade po yung manual o warranty card. As usual din naman natin basahon kasi naman naman po. Then diri yang phone. So kani siya 6.5 inches na siya guys. Ako na siya. So yung design is latest na. Ito siya po.
phone. Sa butang sa gilid. Ito siya ngayon. So, yung design guys, tsada kayo siya. Wala siya ganang na blue nga sunlight. May naumpay dito. Check it naman. So, na siya main camera. Kani siya. Na ito'y ultra wide. 8 megapixel. Yang main ano is 13 megapixel. Kani siya. Ultra wide ani o depth sensor. So, ito siya ngayon. So, Vivo. So, na siya. Micro USB pa. O iyang wall charger na 18 watts. Medyo siya dako. I notice nga wala siya headset. Previous Vivo phone is naman ita. But now wala na. Unfortunately kayo. So ito siya. Okay. So ano yung device? Ito siya yung start. Next. Agree. Set as offline. Continue. Next. More. Accept. Skip. Next. Skip. Skip lang sa code. Obvious na. So I noticed guys nga bisan no LCD na yung gamit dili OLED. Tsada yung display guys. Iyahang red is red, iyahang green is green, yung blue is blue. Oh, smooth kaya siya gamiton. So ito siyang kanyang brightness naka-auto. Napod siya dark mode, dark theme, pero mo gapon siya dark mode. So nara yung camera. Agree, testing natin na siya picture. So hayag siya camera guys. Hayag siya camera, pero kani siya wala siya night mode. Okay, 13 megapixel naman siya. Na siya portrait. Try na to. Dili kay siya separated, dara dis babo ang nibbler. We try to line. Lagi kumayom gamit ani dito. So yung front facing try. So hayag siya. Bisag wala naka-on yung beauty. Makita ni mga naurag na siya naka-on nga beauty. So same magyapon guys. Naka-on na yung pala to guys, ang beauty mode. So kung naka-on siya, is kuhan kayo siya, sinaw. Pero kung wala, pangit ni guys. Okay. So, mura niya akong kuhan, review ano nga phone. Dili na ako ni Sedlan Mobile Legend kay
sure naman nga gwapo gani sa gaming kay naka Helio G80 naman siya. So i-search na lang sa Google sa on pag unsay performance sa Helio G80. O so guys, salamat kayo sa pag-view. O kung tayo i-like o i-share ninyo. So kani siya nga device ha guys. Naka 7,000 na siya, 128 GB storage o 4 GB RAM. Pero kung kanang 7,000 ninyo, kung gusto mo makapalit man mo og na Infinix Hot 10s nga na 90Hz 6.5 ra 6,000. Pero kani siya guys is Vivo mo good siya. Ang Vivo is lahi ra good ang pricing, medyo good siya mahal. So mga to guys, salamat sa pag-view. I-like, i-share akong page. Bye.